mga ka-idol. Imbis na akong trabaho ng adlaw. Sanay kong technician sa TV, sa amplifier, sa mga sounds, o sa mga appliances. Karon, paabot kong customer. Katulad ang customer kay Lingaw ng adlaw. Kung kapitan, kada adlaw, wala akong trabaho. Tools. Listener. Kaya kung na magpayo ron, ayaw na ko. Masambustan ka ng na magpayo ba? Okay, masambustan ka. Ngawar. Isa naman ang gusto kayo na ko. At madungagan manigit, kapalit ang bukas ba? Tapos ang TV na lang mabot. Pero ta. Wagir. Ulatan na kayo, masig na araw taon-taon ba? Kalingawan lang sana ko. Bubali daw. Iwasan na ito bubali. Uy. Saan naman eh? Ayo! Ayo! Oh! Ayo ko wasing boss. Ayaw ni mo ni? Oh, baking mo doon. Ano? Stereo? Sige. Oh. Yan, salamat sa ito ha. Sige, maraming na boss. Ayaw, magkuwas. Ari, mong palitoro. Oh, isa ni mo ni buhos. Oh. Ano naman eh? Palitara ni dito. Okay lang, ang ino. Para sa mga kuhan siguro ni. Mga 200 to 300. Eh, balik yung kang boss. O, palitara. Para maayon na yung wasik. Eh, balik na ito, customer. Asa na ang customer ko yan. Gaano lang ko, kumanta ba? Nagulat na sana. Yan. Kata. Ayo! Oh! Ano sa'yo problema na yung TV, boss? May tao, nagtingog. Ay, punta na, boss. Sika po na to. Baliw ko, ka sabi. Tanawa na to na yung TV. Sama na technician eh. Katat eh. Ugawa eh. Uy, ibuyan naman eh. Mani? Kaya si, kaya ko ang nawa-nawa. Boss, muna ko ba sa imong TV, speaker? Pila man na, boss? 500 mang isa ni. Ya duha man ikabuok. 1,000 tanan. Ya libur ka squad 1.5 na pamirindaon ko nimo. Pamirinda 500. 3,000 ini. Ah! Mahala, oy! Limang yun na. Oh. Damay maayo ani boss. Nga di ka magkagasto. Di ba? Naman kay silingan no? Na, Style mo. Ang yun mo yung silingan nga. Itunong ni mong channel ito mapareha ko sa imong silingan. Niya pabuiluhi ha. sige, kayo walay gasto.